Mga gulyasan po natin ay 140 ang per kilo. Tumpukan po, ayan. Halagang 50 pesos. Tulingan ay ang presyohan 200 pesos per kilo. 130. So 100 pesos tumpok ng galunggong, no? Tumpukan, ayan. 100 pesos din po ang mga tumpok. Daming latag ni Kuya Warren dito, oh. Mga isdang bubuli, tapos sagisi, talakitok, salmon na lokal, labayita, at mga lapu-lapu. Kuya Warren, magkano kilo ng lapu-lapu? 280. 280. Updating presyo, ha? 200. Eh, yun po yung mga presyo, no? 20. Sa talakitok? 20. 180. Yun po yung salmon na lokal. Yan po yung... Magkano kilo labayita? 200 pesos per kilo ng labayita. Fresh. Dorado. 200 ang per kilo. 160 po sa mga per kilo ng betilya. Ayan. Eh dito, just din, puro 200 po ang mga kilo, no? So medyo bumaba na yung mga presyo ng kanilang mga latag po dito ng isdang bato. At may bangus din po, bangus dagupan. At ito po yung mga isdang binduan. Nagkain! Isdang binduan na mabibili sa Malabon Fish Market sa pwesto ni Boss Aris. Ito naman po ay mga isdang tagisi. 200 pesos per kilo ng mga alumahan. Fresh alumahan, no? 200 ang kilo. At mga tilapiyang buhay ay 100 pesos po ang per kilo. Tatanong nga pala kung anong oras kami nagbubukas dito. Ayun, na madaling araw pa lang, oh, 4 AM eh, pwesto na at umpisa na ang latagan, no? Di ba naliligo? Eh, magkano kilo nyo ngayon ng talangka? 200 pesos po. So, dito po sa bandang gitna, sa mga kababayan po natin na nagtatanong, may talangka po rito. Ang presyo po ay 200 pesos po ang kilo. Sa 360 kilo, sa ano, 260. Sa Matambaka po, no, 260 ang per kilo. Madalang po kasi ang bisugo. Pinamimigay na pala yung mga isdang alumahan, 180 po per kilo. Oo, ganda nga, oh. Oh. Sariwa yan. Ganda ng alumahan natin, no? 180 po ang per kilo. Magkano kilo? 180. 180 pa rin po ang per kilo ng mga pink salmon. Tepat, magkano yellowfin mo? 180 ang per kilo. So, yun pa rin po yung mga presyoan, no? Tapos mga pink salmon, ayan po. Yan po ay 100 pesos tumpok. So, sulit presyo. Ayan po, 100 pesos, Boss Gerald. Yun, no? 100 pesos. Sarap yung perito, kaya sinabawan. Ito po yung latag po dito ng isdang surahan, no? 160 ang per kilo. Pwedeng fish fillet itong isdang surahan. May pasok ako ngayon, ha? Alright, isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng kanilang mga panibagong latagan, no, na mapipili o mabibili o mapapanood ng ating mga silent viewers na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Boss, magkano kilo dyan? 180. Salmon na local ay 180 ang per kilo. So, update na tayo at para malaman na rin ng ating mga masugid na manonood. Tara, let's go!
Ito po yung update natin, no, sa mga latagan po nila. Yung mga gulyasan po natin ay 140 ang per kilo. 140 po tumpok ng mga bangus pandaing. So yan po yung mga presyo. At 150, no, sa per kilo ng mga bangus pandaing. At mga dalagang bukid, 140 po per kilo. Kita 200. Akalin mo na yung ulo, kuya. Dito mga bangus din po, no, meron po 150, 250 ang per kilo. 260 sa mga malalaki. Yan po yung mga bangus dagupan. So araw po ngayon ng Sabado, tayo po ay nag-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan po yung mga tuna at gulyasan sa kilo, no? 150 at 200 pesos sa per kilo. Tumpukan po, ayan. Kalagang 50 pesos. Tumpukan po ng mga galunggong, 100 pesos tumpok. At ang ating mga tulingan ay ang presyohan, 200 pesos per kilo. 130. So 100 pesos tumpok ng galunggong, no? Magkano sa galunggong? Ito! Magkano? 130 kalahati, ma'am. 260 ang kilo ng mga galunggong. Sa gilid, yung mga pumasok. 100 pesos tumpukan, no? Tapos mga bangus tumpukan, ayan. 100 pesos din po ang mga tumpok. Yung mga bentahan po dito ng mga isda, no? 260 ang mga per kilo, alumahan. So tawid tayo sa kabila, update natin yung mga isdang bato na ma-update po natin. Bitilya 120 per kilo. Daming latag ni Kuya Warren dito, oh. Mga isdang bubuli, tapos sagisi, talakitok, salmon na lokal, labayita, at mga lapu-lapu. Kuya Warren, magkano kilo ng lapu-lapu? 280. 280, update yung presyo, ha? 200. Eh, yun po yung mga presyo, no? 20. Sa talakitok, 20. 180. Yun po yung salmon na local. Yan po yung mga in-update natin dito sa mga latag ni Kuya Warren. So yung per kilo po dito ng lapu-lapu na pula ay 280 per kilo. Kuya Warren, salamat. So update pa natin. Dito naman tayo kay Boss Aris. So labayita. Labayita, tama. Magkano kilo labayita? 200 pesos per kilo ng labahita, pre. Dorado, 200 ang per kilo. 160 po sa mga per kilo ng betilya. Ayan. Eh dito, just din, puro 200 po ang mga kilo, no? So medyo bumaba na yung mga presyo ng kanilang mga latag po dito ng isdang bato. At may bangus din po, bangus dagupan. At ito po yung mga isdang binduan. Oo. Kain! Kain mo, kain. Isdang binduan na mabibili sa Malabon Fish Market sa pwesto ni Boss Aris. Ito naman po ay mga isdang tagisi. Boss Aris, magkano yung per kilo? 200 pesos din ang per kilo. Tagisi, parehas lang din po yung kilo, no? Ng mga latagan po dito, halos lahat ay 200 pesos na kilo ng kanyang mga isdang bato na mabibili o mapipili. Boss Aris, salamat, ha. Thank you.
At lipat na tayo sa iba pang pwesto, no, na mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang paninda ni Nanay Noemi, puro bangus. Good morning po. Morning! 160 po ang isang piraso ng kanyang mga bangus pang 70, no? So, ayan po yung mga presyo ni Nanay Noemi ng mga bangus dagupan sa kada piraso. Nanay Noemi, salamat po. Wala, puro bangus eh. Puro bangus po. So, tawid tayo dito sa kabila naman po muli sa ating update, no? So, para malaman din ng ating mga mamimili. So, dito po ay 50 pesos. At ang gulyasan ay 150. 150 na per kilo. Tilapia Batangas ay 120. Batangas. 120 per kilo. Yan na. 140 per kilo ng mga gulyasan at 200 pesos per kilo ng mga alumahan. Fresh alumahan, no? 200 ang kilo. At mga tilapyang buhay ay 100 pesos po ang per kilo. So yan po yung update natin sa kanila pang mga latag. So kahapon dito ay napakaraming latag. Ngayon wala silang latag. 240 per kilo na ang ipon mo. So yung pwesto doon ni Boy Bangus, pinagkakaguluhan, no? Yung mga latagan niya ng mga bangus dagupan. So ganyan kadagsa po yung mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung kilo dito ng mga balsa galunggong ay 180. 180 sa mga presyo ng balsa galunggong. At yung presyo ng golden pompano ay 330 per kilo. So tuloy-tuloy ang ating update sa bayan ng Malabon. Boss, Lando. Good morning po. Nakapamili na po kayo? Ano ulam? Manok. Salamat pa, ingat pa, ingat. So, nandito tayo ngayon, no? Sa pwesto ni Boy Bangus, ayan. Mga suki niya at pinagkakaguluhan yung kanyang mga latag ng isda. So, pinapagawa lahat kay Boy Bangus. Yung bangus na kanyang latag na bangus dagupan. So, yung presyo ay meron pong 150. 160. At yung mga prutas. Dragon fruit, 120 ang per kilo. So shoutout sa iyo, Boy Bangus. Busy ka ngayon sa pag-iwan ng mga bangus mo. Ba't wala kang katulong? Kinuha na ba? Inira mo lang pala yon. Dumating mga suki kong barat. Aray ko. Ay no, nagpila-pila na sila. Kaya pala pinagkakaguluhan ka. Hindi pala makatawad eh. Ikaw pala may problema, hindi ka makatawad. O, 140. Oh, bakit yung piyat? Oh. Ano yung asawa ni anak mo eh? Asawa ni anak mo. Asawa yan, sandali-sandali. So ayan, no, isang haba na. So yan po yung kahabaan ng tumpukan, no. Ganyan po yung mga mamimili po. Hanggang sa ibabaw po ng tulayan, napakarami pong mamimili na dumayo po dito ngayong araw po ng Sabado. So shout out po sa inyong lahat at mag-iingat po lagi tayo sa pamimili. So lipat na tayo. Boy Bangus, salamat. Tapos yung mga kilo, no, 180 sa mga yellow pin tuna. Ayan, fresh yellow pin tuna. 120 sa mga isdang gulyasan. 180 sa mga latag po dito ng pusit. Dalaga, 140. Walang 80. Senior kasi, suportado na ng gobyerno yan eh. Iwan na nga kita dyan.
Ang sakit ng tiyan ko sa'yo. Yung tahimik lang yung isa eh. Relax lang yung isa, relax lang. Relax pa si Boy Tilapia. Sir, Kuya Ed, Boss Lando Explorer. magka-process kayo. Ay, magkaboses na kami ngayon eh. Magbablog din yung mamaya dito. Tatlo kami, bali apat kami nagbablog dito eh. Sige, bossing. Salamat. So 330 no ang mga golden pompa no at 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. El, medyo tahimik ka daw sabi. May kamadali tayo pagsabi kasi pinangawin ko mga bagay-bagay sa wala natin isipin. Ayun, tama 'yan. Nandito lang ako Ed. Shoutout sa mga mamimili natin. Ayun, shout out sa mga customer ni Boy Tilapia no. Shoutout kay Madam, di sinabi pangalan. Ayun, shout out sa iyo, Madam. Madam na lang talaga matatawag namin sa iyo. Shout out sa iyo. So nandito naman ako sa pwesto ni Boy Tilapia. So, Vlog mo, boss. Boss, yun lang pa sticker natin, boss. Inaasikaso na natin, Boy Putik. Sana tatanong nga pala kung anong oras kami nagbubukas dito. Ayun. Alas 4. Na madaling araw pa lang, 4 AM may pwesto na at Followers namin dyan. umpisa na ang latagan, no? Di ba naliligo? May Bombay na naman eh. Ayun, oh. Pero kahit na, hindi, yun ang malakas talaga. Kaya siya dinudumog. Bago kasi. Shout out sa iyo. Ayun, ito may mukha. Di maipintay na mawalang... Shoutout kay Boy Bango sa may putok. Wala pang ligo. Walang ligo, eh, no? No! Boss, good morning. Ayan po, 190 kilo ng mga pusit galawang. So yan po yung mga presyo. Gulay, ang palaya, 50 tumpok. Tali ng sitaw ay 25 pesos. So yung mga gulayan na yan ang ating pong ma-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nasaktuang pansahog sa inyong mga mabibiling ulam sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito mga prutas. Good morning. Yan po yung presyo, no? 150 sa mga green grape. Upas po natin 160 ang per kilo. Mansanas po natin ay 80 per kilo. Kalahati ay 40 pesos. Tapos peras 3 for 100 pesos. Salamat. So ayan yung mga presyohan dito sa Malabon Fish Market ng mga prutas. So dito no, yan po yung mga latagan po nila. Ayan. Ito po yung mga matatabang mga kalangka. Tapos mga hito. Eh magkano kilo nyo ngayon ng talangka? 200 pesos po. So dito po sa bandang gitna, sa mga kababayan po natin na nagtatanong, may talangka po rito. Ang presyo po ay 200 pesos po ang kilo. Tay, salamat po thank you. Yan po yung mga talangka na inyo pong mabibili. So magandang mga bisugo. Ayan, fresh bisugo at isang matambaka. 360 kilo. Sa 260. Sa matambaka po, 260 ang per kilo. Madalang po kasi ang bisugo. Kaya medyo mataas talaga. Ayan po kilo po niyan 360 po sa mga islang bisugo. Ay naku, baka yan nasa 450. Fresh bisugo at fresh na isdang matambaka. Ayan po yung presyuhan. Salamat po te Tapos kilo po ng ating mga tahong dito ay 70 pesos per kilo. Ang talaba ay 100 pesos kada tapon. Ayan So yan po yung mga fresh na ating ina-update na mga fishes sa bayan ng Malabon Fish Market. Dito naman tayo. Ito yung mga tumpukan ng galunggong sa matambakan. Uy! May mili ka? Sige! Shoutout sa'yo! Boss Edgar! Shoutout! Good morning! So ito po yung mga natin 100 pesos po na tumpukan, matambaka.
Ayan po. Magkano matambaka? 240 lang po sa 240 per kilo ng isang matambaka. Ano man? Saling nyo na lang. Pinamimigay? Pinamimigay na pala yung mga isdang alumahan, 180 po per kilo. Hiwaya Kuya Rando, tignan mo pa. Oo, ang ganda nga. Oh. Oh, Sariwa yan. ganda ng alumahan natin, no? 180 po ang per Galunggong kilo. po si Sarian. Nasisaryan yung galunggong. Salamat. Salamat. So, ayan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan. Dito naman tayo sa mga pwesto. Ay, shout out! Good morning! Ayan, shout out sa inyo. Ayan, 190, no? Paubos lang, paubos. Paubos na po yung hipon. Masarap yan. Mapula lang ang ulo pero malutong yan, oh. 190 ang Oy, kaibigan. kilo. Mura, no? So, mura hipon, 190. So, ito po yung mga latag, mga tumpok at per piraso. Ang maganda natin mga pink salmon, ayan. Pink salmon head. Magkano kilo? O, 180 pa rin po ang per kilo ng mga pink salmon. Bangus dagupan at mga tilapyang buhay. Ito po yan. Magkano naman kilo? 140 pa din. Ayo, 140 pa rin po ang presyo ng tilapia, no? Tilapiang Pampanga po yan, ha, nakikita niyo po sa aking vlog. Ayan. Kuya Ricky, salamat! O pare, sobra pa to. So, kilo, no? Ito yung mga 200 pesos. Ayan. Mga latag po nila dito ng mga hipon. Tapos dito yung mga isdang matambaka ay 180 ang per kilo. Salmon na local 180. 200 sa mga baby pogita. Tumpukan po ng tilapia ay 100 pesos. So, meron na pumasok po sa sakyan kaya umatras po yung ating mga vendor, no? Natin 500 ah. Oo. 220 sa ating mga lapu-lapu. O yan. Ayan na, 220 sa per kilo ng mga lapu-lapu. At tayo ay sumisingit-singit lang sa ating mga kababayan na mga namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ito yung mga presyo ng tilapia po ngayon. May 120 per kilo. 130. Ito yung malalaking mga tilapia Batangas. 120 at 130. Yan po yung price update natin sa mga latag po dito ng tilapyang Batangas. Bit-bit na malaki, na masarap na pang bola-bola. Nanay, magkano po yung ngayon yung sap-sap nyo? Sandaan, sa kilo. Oo, 50 kalahati. Ayun, 100 po, no? Mura po yung sap-sap. 100 pesos na kilo. Ito, sarap nito, oh. Sa bola-bola. Bola-bola, bit-bit. 200 po kilo ng hipon. Mura ngayon ang mga presyohan. Bagsak presyo. $120 per kilo. Good morning. Pogi-pogi. Oo nga eh. Gulyasan na. Parang sa kabila, pinamimigay din yung paninda. Yan po, no, 120, no? Mga gulyasan. Ang ganda nga ng laman, eh, no? Yan po yung mga kilo ng gulyasan. So,
dito po tayo sa mga presyo. Ito po yung mga yellowfin tuna. At 100 pesos per kilo ng mga tilapyang Batangas. Tepat magkano yellowfin mo? 180 ang per kilo. So yun pa rin po yung mga presyo, no? Tapos dito tayo, update naman natin yung mga hipon ni Ate Potpot. So marami sa ating mga kababayan ang namimili, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ngayon po ay araw ng Sabado, October 4, 2025. At ito yung mga presyo, no? Sa 280, may 300 pesos per kilo ng hipon. At meron din po 200 pesos ang mga per kilo. So yan po yung update natin. At dito, cream dory. 140, good morning. 140 at 100 pesos na mga ulo ng cream dory. Tapos 120, 160 sa mga kilo ng galunggong, balsa. Tapos gulyasan. 180. Yeah, 150 kumuha na kayo. So yan po yung mga price update natin sa Malabon Fish Market, no? So tilapia, tinumpok. 100 pesos ang tumpukan po ng tilapia ang Batangas. Tapos mga pink salmon, ayan po. Yan po ay 100 pesos tumpok. So sulit presyo. 100 kilo ng mga bubuli. Ang yellowfin tuna. Boss Alex, magkano kilo ng yellowfin? 170 lang mo sando. 170. 170 lang yellowfin. Oo. Maganda ang yellowfin tuna natin, no? Pwede na ganyang ano, ito tumpukan po, oh. Salmon head. Salmon head, pink salmon. Yan po ay 100 pesos. 100 nyo, marami na. 100 na naman. Tumpukan ay 100 pesos po. Ang sarap niya sa miso. Boss Alex, thank you. So, ayan po yung mga tumpok, no? Kilo po ng mga tilapia ang Batangas ay 100 pesos, 260 sa mga bangus dagupan at lumot natin ay 260. Yan po yung mga kilo. At tumpukan po rito, no? So dito sa mga kababayan natin na dumarayo at naghahanap talaga ng mga murang presyo ay ito po sila, yung mga ating mamimili. At tayo ay sisingit at magtatanong tayo sa mga presyo ng isdang tiyabeta. Ito po yung tiyabeta. Iyan po, 100 pesos, Boss Gerald. Yun, no? 100 pesos. Sarap yung perito, kaya sinabawan. Tapos magandang gulyasan. Hey! Magkano gulyasan po? 130 lang. 130 lang ang mga per kilo. So yun yung update natin sa kanilang mga latag. At lipat pa tayo sa ibang pwesto. Ito. Umalit yung bakit para hindi masakit ka. Piligan na lang pa rin. Bahala na para di mo sa looban. So yun po yung mga latag nila dito. At ang ating mga latagan dito ng isdang surahan. Good morning, Don Ramon. Ito po yung latag po dito ng isdang surahan, no? 160 ang per kilo. Pwedeng fish fillet ito isdang surahan. Ah, may pasok ako ngayon, natapat eh. Kaya naka-uniform ako. Mga isdang surahan, no? 160 na lang. 50 na lang. Bagsat. Ayun, no, meron na naman silang mga tumpok dito na mga nabili na yung isda na danggit. So ito po yung latag ni Boss Ed Pompa. So yung mga tilapia ng Batangas niya ay ito naman po yung tumpok. So 100 pesos tumpukan. Sa mga nasinggero. Ayun, shout out sa Boss Jeff Baliw. At kinakamata, murang-mura po ang tilapia ngayon, ha, pahawi. Salamat. Joke lang. So yan po, no, yung mga lataga. Magkano yung mga isdang mga 150? Lahat ng klase po dyan. So yan po yung mga presyo. Kahit anong klase ay inyong mabibili o mapipili.
Ito po yung mga presyo ng mga tilapia, no? Tilapia Batangas. May 120 at 120 rin po. Yan po yung mga per kilo. Ayan, yung mga per kilo, no? Shoutout sa iyo, Annalyn. 100 pesos, no? Na kilo dito kay Agustin. 140 sa malalaki. Agustin, shoutout sa iyo. Dito sa maliliit. Oo. So, bakit ngayon nakita? Kapo, nandito ako. Ayun nga eh. So, shoutout sa iyo, Brian Flores. Shoutout. Magkano per kilo ng ipon? 340, sariwa-sariwa. Ayan, fresh na ipon, 340 per kilo. Napapatingin sa atin yung mga followers. Followers ni Buslando. Ayan, yan yung mga kilo ng mga tilapyang Batangas dito sa Hilera. No? 130, binibigay na yan. Ayun. So, ayan po ang ating mga update dito sa Latagan. Sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakaraming tao po ngayong araw po ng Sabado. So, shout out sa ating mga kababayan na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin at sa mga subscriber, no? Thank you sa inyong pag-support kay Boss Lando Explorer. Ingat po lagi tayo. Hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.